Hi guys! Good morning and welcome to my channel. Good morning everyone! So time check is around 6:52 in the morning. So kakatapos ko lang guys mag-breakfast and I'm about to getting ready myself because later magnininang po ako sa binyag. So ang binyag ay 10 a.m. Kailangan nasa church na pero maaga ako kasi mabagal akong kumilos. Kaya ayun, nag-breakfast na ako, nag-live na ako, nag-edit na ako ng vlogs ko, nakapag-post na rin ako. So ngayon, time to get ready myself. But before that, I just want to say hi, hello to all of you, and I'm sending all of you my love. Tama ba? So, good morning everyone, and today is December 10, 2023. So, it's been few more days na lang, Christmas na, few more days na lang, birthday ko na, and few more days na lang, New Year na. So, I hope maganda ang 2024 nating lahat. Ako, yung 2023 ko, medyo challenging siya guys. Marami akong pinagdaan ng mga bagay na super saya at super lungkot at super na-depress ako. But anyway, wala akong karapatang magreklamo. It's part of my journey. So, life must go on and yeah, stay positive, stay happy, and do our best every day. So, for now, ako ay maghuhugas na ng mga ligpitin, mag-toothbrush, maliligo, and syempre, i-prepare ko yung aking OOTD for later. Char! And, yeah. See you later, guys. So, ayan, magliligpit muna ang person bago magrampa. Diba? Dami kong gawain. Ito ang ganap sa journey ngayong araw na to. Maligpit, maligpit, maligpit. And every time I have to go, mag-toothbrush, maligo. Diba? Nag-isip ako kung anong isusuot ko mamaya. Magde-dress ba ako, magpapalda, or whatever. Meron akong binili guys na mouthwash. Ganyan siya. Masarap. Bawal tumingin. Mwah! Tapos, mag-ano ako nito. Para fresh ang hininga. Masarap to guys. Masarap siya. Ayan. Now, eee! O, diba? Fresh na. Next, ako ay maliligo na. Siyempre, hindi kayo pwedeng sumama. Ako lang. See you later. So, fresh. Tapos na maligo ang person. Yan ang lamig guys ng tubig. Ang lamig. Pero hindi ako nagpakulo ng tubig. So, nakasurvive naman ako and ang bango ng conditioner ko. Char. So, ayun, getting ready na. Isipin ko pa kung ano suotin ko. Ano, gown? Hindi. Binyag lang yun. Hindi. So, isipin ko pa and then after that, makeup and then getting ready. So, yun lang. Hi guys! So, yan. Ready na yung aking OOTD. Ba yan? Nagpawisan ako.
So, simple lang yung suot ko. Ito lang, nag-rubber shoes lang ako. Tapos, palda. Tapos, itong damit na may bulaklak. Bulaklak. So, paalis na ako. Maraming nakikisangkot sa gawain ng simbahan at hindi magaan ang pagsasakatuparan ng mga programa sa simbahan at sa lipunan nakakatulong sa pag-angat ng The Holy Spirit. Si Iris Shahid. I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Next, si Sam. Ano po sa diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Sama-sama natin. So, ayan guys. Tapos pa lang yung binyag. At na-pictorial na sila. Busy na ang mga. So, gantay lang kami na tawagin para pumunta sa binyag reception. So, maraming tao, maraming mga binyag. So ayan, tapos na ang binyag. Pupunta na kami sa binyag reception. So wala na masyadong mga tao. Simbahan and dito yung reception. Napagod si baby. Hi guys! Voice over muna ang first song kasi ang original video nito ay may music guys dahil binyagan, syempre may karaoke. So para iwas copyright tayo. Kaya ayun, nag voice over ako and as you can see guys, nandito tayo ngayon sa binyagan reception. Simple siya at syempre pang bata kasi ang inaanak ko ay mag 1 years old pa lang. So I would like to say thank you pala sa aking kumare at sa aking kumpare at sa kay Ate Mai dahil sila yung nag-invite sa akin para maging ninang at salamat dahil syempre natikman ko yung mga luto nila na inihanda nila. May lechon kaya guys, ang ganda ng cake. At ayan yung mga regalo. So, maganda yung panahon. As you can see, mahangin, makulimlim. Kahit alas 12 yan guys ng tanghali. Pero hindi mo maramdaman tanghali. Kasi nga, maganda yung panahon at nasa lilim kami ng malaking puno na yan. And, marami silang masasarap na ulam guys. Merong kaldereta, merong seafood, yung parang dilaw na kanin. Ayan pala yung mag-asawa. At syempre, nabusog ako. Wala mo ng diet for today's video. And ayan, nag-enjoy ang lahat. At syempre, meron silang pa-eat all you can ice cream, which is I enjoy. And yun, I'm so happy and I enjoy. And anyway, this is my friend, which is mga ninang din sila. And I enjoy my time bonding with them. So, yeah, thanks everyone for watching. And of course, tadan! This is my souvenir. So cute. And once again, bye guys.